October 1st, to celebrate the October, let us cook this eggplant parmesan. Meron siyang mozzarella. Ito, siguro, kasya na ito. This is about half kilo of mozzarella. And then, this one is Filipino style. Gagawa tayo ng sauce na Filipino style. Nasa Pilipinas tayo eh. Kaya, ito, ang tawag natin nito ay melanzane alla parmigiana Pinoy style. Ayan, ang laki nito guys. Almost half kilo, isa lang oh. Kaya ako sinasamantala na magluto ng ganito dahil ngayon lang ako nakakita ng eggplant na malalaki. Ay, nagagalit ka naman. Ang ingay-ingay nitong napulot namin na tuta. Ang ingay-ingay na napulot namin na tuta, yan oh. Kulit. Ang liit-liit na, ang laki ng boses. Ayan. Oh, kinakahulan yung malaking aso. Ayan guys, tapos wala lang ditong makita yung spices. So, it must be garlic, basil, olive oil, salt and pepper. Yun lang naman na may dagdag dyan. Okay? Let's do that. Ito muna natin to guys. Let us fry this. Oh, look at this. Almost half kilo. Only one piece of eggplant. Wow, very big. Kaya sinasamantala kong magluto kasi malalaki siya, malalapad, guys. Kaya ngayon, ipiprito natin, islicein natin. Like this. Hatiin ko lang siya in half. Hindi naman siguro ganito lahat. Ayan, okay naman siya. So, maghanda na ako ng lalapagan ko ng manuluto na eggplants. Dito ko ilagay para ma-absorb yung mantika. Ayan guys. Kaysa yung kitchen towels, ito ang ginagamit ko kasi malinis naman to. Pinaglagyan ng tinapay. Ayan. So, baliktad niya. The interior part, ilagay ko dito sa tray. Ayan. Diyan ko ilalagay yung mga naluluto. Okay? So, let us now go. Magsindi tayo ng ilaw. Ayan. Para maliwanag. At tayo mag-start na sa pagluluto. Ilaw again dito. Ayan. May ilaw na. Ayun. So, sindihan ko na ang burner. Ayan. Lagay ang kawali. At lagyan na ng mantika. Okay? Ayan. Lagyan ng mantika. Ayan. Uy, nahulog ang cam. Ayan. Painitin. Ayan guys. Ayan. Hintayin na minute at ilapag na itong mga eggplants. Hindi ko pa hinihiwa lahat kasi pagkalapag ko, before ilapag ko dito, dun ko pa lang siya hiwain so that it won't become stained like this. It won't become this color. Yeah. Because if you slice without soaking in water, it will become dark like this. Kita nyo? Ito. Yan o. Ano na siya. Nag-change na ng color. It changes into dark. So, that's why I will just slice when this. Ayan. Lapag na natin. Uy. Uy, nag-iingay. Ayan. Okay. Then, slicein ko itong mga ito dahil sila nang susunod. Ayan. Ayan.
Pagka wala nang naririnig, syempre hindi natin malaman kung luto na o hindi sa kabila. Hindi natin, kung gusto mong malaman kung luto na, just listen. Kung wala kang maririnig na maingay na mantika, luto na yan, ready na yan, tol. Kaya pwede na yung harvest. Yan lang, para masigurado. Okay. Inaligtas ko. Pero luto na siya talaga. Hindi na siya nagre-reklamo. So, harvest na. Ano? Maglagay tayo ulit. Kaya, hindi ko pa pala napatay ito. Patayin na natin ito. And we will transfer here. Yan, naluto na yan. Ngayon, kunin natin ang tray. Ito. At ito, ilapag ko para makita nyo ang ginagawa ko. At tignan nyo ako. Ito ako. Ito. Okay. Ayan. So, nandyan na yung tray natin. Ilagay. Malinis ang kamay ko, guys, ha? Very clean. Kaya, lagyan natin ng olive oil. Kapiranggot na olive oil. I-spread ko na lang sa kamay. Kasi maingay pag spoon. Yan. Ayan. Malumanay. Ang sarap maglagay ng oil. Oh, ang dulas. Yan. Ngayon, meron akong dalawa nito. Ito'y Filipino style tomato sauce ang nakalagay. Basahin mo, ha? Ayan, yan yun. Ay, naku, nahulog. Ngayon, ay gugupitin ko dito para mabuksan. No? Ganyan. Naku, binuksan ko naman ng todo. Lagyan ko lang ng babahagya dito sa ilalim. Yan. Bahagya lang ng medyo umamoy-amoy ang kanyang tomato. Yan. Ayan. Siya. Okay, guys. And then, ang gagawin ko ay lay down here. Itong, unahin natin yung malalaki. Dito, ipipila natin ganyan. Ayan. Ganon. Ganon siya, guys. Dito. Pilang ganyan. Ganon. Naku, ang init. Teka lang. At kunin ko yung nipit. Hindi kaya ng aking powers. Masyadong mainit. Bagong luto eh. Ayan. Ayan siya, guys. Pahiga dito. This part is vertical and this part is horizontal. Ayan. At nahihiga silang ganyan. Laying down here. Nakapila silang ganyan. Ayan. See? So, napuno na ngayon ng talong. Ayan. Yan. Pag dikit-dikitin na halos walang space na masayang, ganun, dot-dot. Ayan, idot-dot natin. Dikit-dikit. Okay? Dikit-dikit siya. Ayan, dikit-dikit. Huwag kang maingay dyan, Cleo. Ikaw lang naririnig dito, ha? Like that. Okay? So, it's done. Ngayon, lagyan na natin uli ng ito, guys.
Yan. See? Oh, todo na ang kanyang tomato sauce. Lagyan ng lahat ng surface. Yan. Masarap itong tomato sauce ng Del Monte, guys. Okay? This is Filipino style tomato sauce. Ayan. Pwede rin yung Italian. Yung whole field na ginagamit ko lagi. Yun talaga ang original na gamit natin, yung fresh tomatoes. Diba? Pero this time, Filipino eggplant, Filipino sauce. Ayan. And then, lagyan ko lang siya ng konting olive oil sa ibabaw. Konti lang. Continue. And then, pasensya na kayo guys kung maingay kasi may patrabaho sa taas. Alam nyo naman dito sa amin. So, here are the garlics na pinitpit ko lang para lumabas ang flavor. Lagyan lang natin ng mga ilang piraso na hiwa. Okay? Ganyan. And then, lagyan ko na siya ng ito. Gadgarin ko ang cheese, mozzarella cheese sa ibabaw. Gadgarin natin ito. Salamat po ako. Yes. Diba? Diba? Ang sarap niyan. Oh. Sarap niyan, guys. Babahagyang natunaw na melt yung mozzarella cheese na galing dun sa freezer. Ito. Sarap. Parang naamoy-amoy ko na yung kanyang kasarapan. Galing, no? Naamoy pang kasarapan niya. Yan lang siya, guys. Depende sa inyo ang amount ng cheese na ilagay nyo. Kung marami o konti. Kung mahilig kayo sa cheese talaga, pwede nyo kapalan or pwede nyo pang dagdagan ng iba pang tipo ng cheese. For example, ito mozzarella. Kung gusto mong haluan siya ng cheddar, pwede. Goat cheese, pwede. Kung anong hilig mong cheese. And then, I will just add ang, hindi nyo mabasa, ito, ang tatak Kraft Philippine Parmesan cheese. Yan. Budburan lang naman babahagya. Konti lang. Yan. And then, ilapag ko na naman dito sa ibabaw itong natitira na mailang piraso. Kahit na hiwa-hiwalay na. Ganyan-ganyan na lang. Kasi, may kukunti pa ditong naiiwan. Ganun na lang. Ganon. Then, ganon. Natira eh. Yan. Ibudbud ko na naman ang cheese, ang tomato. Budutin natin ito. Ay, teka na, nakalimutan ko yung basil leaves. Meron akong dried basil leaves dito, guys, na ready lagi kasi porque nga't nasa bowl kami. Ang ginagawa ko pag bumibili akong basil leaves na green, yung fresh, dinadry ko para ako hindi maubusan dito at inire-reserve ko. Yan ang pampabango ko sa sauces ko. Dito ko na lang ilagay sa ilalim. Yan. Yan siya, guys. Ang bango nito. Masilip po kayo. Ayun na. Nagpapatawa kahit nagluluto, guys. Pwede ba akong mag-apply ng komedyante na actress? Pwede. Sinong kukuha sa akin? Kunin nyo na ako. Pwede. Tumawa ka naman dyan, lakay ko. I love you, guys. Yan. Ang bango ng basil. Ngayon, budburan ko ulit siya kasi wala pang pomodoro. Pomodoro means tomato sauce, ha? That is an Italian word. Okay, yan. Dami, oh. Wow. Sarap na, guys. Oh. Very generous akong maglagay ng tomato sauce. Lagay ko na lahat. Nagpiesta ng tomato sauce.
Kasi, alam niyo yung ginagawa namin dyan sa sauce na niya na magsusubra dyan. Sausawan ko ng French bread. Okay. Ayan. Garlic. Again. Ayan. Wow. Ang bango, guys. Ang olive oil. Ayun. And then, ang cheese again. Wow, ang daming cheese. Sarap. Sarap nito. See? Tsaka lang ako nagluluto ng ganito, guys, pagka merong nabibiling mga eggplant na yung malalaki. Kasi nakakita ko kahapon ng eggplant na ang isang peraso ay nagwe-weigh siya ng 300 grams, 400 grams. Ang lalaki talaga. Para siyang yung capsicum. Ayan. Woo! Yeah. Generously spread with parmesan, mozzarella. Now, time for the parmesan. Ayan siya. Then, ngayon, ay ilalagay sa oven. Lagyan ko na siya ng black pepper. Okay? Black pepper pa. Ang likot naman ng cam ko. Black pepper. Ooh. Ayan. Sarap. Yeah. At ito ipapasok ko doon sa heated oven or maybe i-melt lang natin yung cheese. So, maybe 15 to 20 minutes. Okay? Para lang ma-absorb ng eggplant, yung tomato and cheese and the flavor of garlic at lahat na doon na nakahalo. Okay? And then I will show you later. Okay? Ilalagay na ni Marco doon sa oven. Dito. Ibaba. Okay. Yan. Okay. Init. And close. Init. Okay. Let us just wait and then wow! Ang sarap ng lunch today. That will be good for lunch and dinner. Okay? Isang lutuan lang in one day. 2 meals. Yeah. Ganun yun. Maging wise para alam nyo na. Ang buhay-buhay, kailangan maging wise tayo, guys. Especially these days. Okay, mamaya tignan natin kung anong mangyayari doon. Kung okay ba, masarap ba. But, sa amoy pa lang, ay alam ko, masarap na. Favorite ko yan, guys. Noon pa sa Italy. Yun, lagi kong niluluto doon noon. Okay, later. Already, 20 minutes past. Oh, wow, wowie. Ang ganda naman ng color. Wow, ang sarap ng color. Sarap naman. Wow. I must have to taste. Pahingi nga ng tinidor lakay ko. Titikman ko, guys. Titikman ko para ipakita ko sa inyo kung gaano kasarap. Mag-OA na naman, sabihin nyo. Pero ako yung nagsasabi lang ng totoo pag ako ay itong sauce muna, ha. Tingnan ko. Ay, nako. Merong thread, oh, yung mozzarella. Ang sarap. Wow. Yummy. So yummy. Grabe. My God. Ang sarap talaga. Yan, titikim din siya. Nako. Excited din. Nako. Sarap. Ngayon, nilusak-lusak mo na. Nasira na. Dapat knife. Lagi. Sira na. Tikman mo yung ano niya, sauce niya. Ang sarap.
Okay guys, sarap. So, anong sasabihin ko? Magbabay na naman ako. Thank you for watching guys. See you again next time. Abangan nyo lang kung anong mga pagkain na lulutuin ko para ma-share sa inyo at sana naman ay magluto rin kayo. Okay? Thank you so much. Hope you like my cooking vlog today. This is the Parmesan. This is the melanzane alla parmigiana, in English eggplant parmesan, but this time this is Pinoy style. Oh my god, ang ingay ng lakay ko. Nahulog yung plato. Okay, bye-bye. Thank you. See you again next time. Ano daw? Love you guys. I love you guys. Okay. Ayan, ang sarap niya ha. Okay. Ayan. Pang thumbnail. Thumbnail yan. Oh. Ayan oh. Oh, ang ganda. Sarap oh. Yes. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. I love you guys.